mga fans, patusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita magturo istoryahan, mas magayon kung may merenda lang. Mga samno sa pagkabuhay ng tao, programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, asin, mga tataramo. Hoy! Hoy! Manoy! Hoy, nonoy! Bailinoy! Biluwi sa nanoy! Hoy! Gariman makatanggal ki kuang ki Beruli. Ang baili yun ano. Gari makatanggal ki Garder. Hoy, tanguga ang satong orasyon para sa gabos, para sa pamilya. Hoy! Hoy, hoy, hoy! Hoy! Good afternoon! Damarian, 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 damarian. Aray na hapon, Pilipinas! Jerome, gariwar ako ka na digdi sa computer iyan na ikaduang music na iyan. Iwara digdi sa kon, ibugtak mo doon tabi digdi. Wara sa kuya iyan eh. Pag mata mo pagka Wara sa kuya iyan ah. ang radyo Lagay mo nga dito, bakit na-delete digdi? Naman. swelo Ilipat mo doon digdi. sa search Gari, okay ito ah. wais. Gari, wala ko dito sa computer kaya yan. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Hoy! Pinky on mo, baby na! At pan-usun tama ng hoy! Remember ang Hoy! Hoy, hoy, hoy! hapon Henry Maray na hapon! Hiritin sa Pinkyon Toto Pinky on mo, baby na po! Good afternoon, Pilipinas, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa GB. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Ay, Pinky on mo, baby na palang tahapon na ade. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Mga birthday ngon yan. Happy birthday po sa Indogabos, ha? Mga birthday celebrants natin. Good afternoon. Good afternoon po sa Indogabos. Mga birthday celebrants natin. Hi. sa pagmata Hi. Hello. Hello, how do you do? Consuelo para Kumusta na po ang satuyang hapon? Ang satuya tabi na tataramon ngunya na hapon, mga tugang iyo po ang lagpitaw. si Henry ang bida dyan. Ano nun lagpitaw kung ano? Ang satuyang word for the day, lagpitaw. Taramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Anong sabihon mga tugang kang tataramon tabi na lagpitaw? Iyan po ang satuyang word for the day. Mga tataram. Aram nindo so ginamit ni Goliath kay David, baliktad. So ginamit ni David kay Goliath. Ang apod ka ito sa Bicol, mga tugang sa ibang lugar, lagpitaw. Diba? Sa Sursogon, sa mo sa Castilla, ang apod ka ang tabi, lagpitaw. Pero sa English, ang apod tabi kan slingshot. Yan, diba? Slingshot. Bako ka mo, taga Sursogon ka mong doa. Tataramon. Ara yun do ang apod ka ito. So, sa Indo, sa Sursogon. Ang gustong Sa Castilla, ang apod ka ito, lagpitaw. Sa English, mga tugang slingshot. Yan. Una. Hindi
di ko alam kung anong apod kaan sa ibang lugar, tabi, mga tugang, kamutabi nagaantabay sa tuyang programang Pinky On, mga tugang, digdi po sa tuyang programa, yan tabi ang ginadan baga ni David kay Goliath, ginamitan niya po kisling shot hanggang sa tamaan da sa angog. Lastiko lang, ang lastiko sa tuya, so may sanga-sanga, susiringkaan, di ba? So may sanga-sangang araw kayo ni, tapos may, itong lastiko. Pero ang slingshot, daing kahoy siya. Ano yan, sabi kan texter ta, correction nga, sling only, no shot. Talaga? Sorry po, I stand corrected. Ang apudakan, sling, walang shot. Talaga? Di sling yang, paano kung sinat? Hello, amigo. Maray na po. Sling shot ang sabi ko lang pitaw. Kaya nga ni, ang apod parandakan, sling lang, dahil ang shot, sling lang, sabi kang texter ta. Nga kung tinira mo, di shot ito, di ba? Sling shot. Verb to shot. Ano? Verb lang mga to shot. Ang shot is verb, di ba? Ang sling, Verb. So one object. basta yun na. Tama yung correction sa tuyo. Akunta na ang correction. Okay, sige. But, ano, ang pinakaabot ko niya, piraw-pitaw. Piraw-pitaw. Ang piraw-pitaw, migo sa muya. Sumata ba ka? Sumata na nagpapara bulad-bulad. Ang apod ka, ang piraw-pitaw. Pag tinamaan ba nagpitaw, minapiraw-pitaw ang malasot. Tama ka man dyan. Di ba? Salamat. Oh, thank you, amigo. Yan tabi, mga tugang ang kwan. Yan tabi ang satuya na piraw-pitaw. Oh, ang satuya tabi na word for the day, pirag-pitaw, asin mga tugang lagpitaw. Yan. Okay? Yan tabi ang mga pwede niya tong mapakinabangan mo niya na hapon para po mga tugang sa pagpapayaman kan sa tuyang bokabularyo sa Bicol. Ang gustong sabihon tabi na kayan, mga tugang lagpitaw. Alright? O di sige. So mga birthday celebrants natin dyan, mag-text lang tabi sa 0969-088-5548, 0966-23-0034. Yan tabi, mga tugang an. Sabihon kang tataramon na yan. Okay, hello? Hello, good afternoon. Amigo? Hello? Yeah, good afternoon. Sa mga aki ba, dahil alam mo ano ang puntal. Ano? Ay, puntal. Aram ko, amigo, yan ang puntal. Pero sa mga gills yun yan. Day aram yan eh. Puntal. Iya ba? Puntal, correct. Oo. Tama ba ang pagkasabot ko? Ang puntal sa mo, yan ang panglock sa pinto. Halaba bagay yan na bibarat yan sa pinto, bibalagbag sa pinto, nga po kang puntal. Tama? Oh, yan tabi Ano ang puntal? Mga tugang, yan na. Yan na pinto kang harong mo, bibugtang kitag sa ibong na sabitan, mga tugang, tapos bibalagbag duman sa kahoy na matagason o kaya bahi. Ang apod kan mga tugang puntal. Oh, gusto mo ngayang badulan ta kang puntal na sarawayon ka? Gusto mo ngayang buksalon ta kaining puntal na yudimon ka? Di ba? Naling mo na. Puntal. Alright? Sige. Yan tabi ang word for the day, mga tugang, puntal. Yan. Alright. Sige. Pero uni, ilingon mo, makamundoon man na bareta. Look at them. Uni mga tugang, ilingon nindo. Saro mga tugang na ama, saro tabing ama. Okay na nga ni. Ito. Saro tabing ama, mga tugang, ang nagadan, pagkatapos na makuining may tama nin bala sa iyang lawas, duman sa sarong subdivision sa barangay Taisan, Legazpi, mga bandang alas 4 nin hapon. Sigun sa inot na investigasyon, mga tugang, ang sarong 44 anyos na ama, saro tabing fish broker, gadan, sa pahayag kan aki kan biktima, nasa ikadua tabing palapag an sa iyang ina, kan makadangog kisarong putok, hali sa ibabang bahagi partikan harong.
kan hilingon niya ini kung sa'yo naghali ang putputok, nahakuan na sa ang biktima na nakatukaw sa sarong monoblock chair, asin may tamaanin bala, asin may nahiding umanong mga butin alak sa lugar. Ay nako, kay Rakman. Adi, yan taben mamundong bareta tungkol mga tugang sa mga badil. Ay nako, kaya aksidente da ang mga tugang na badil. So, report ni Angel ka sa bagong aga ini. Aksidente da tabing napaputok mga tugang subadil. Kanama, tinamaan siya hanggang sa, nako, nagadaan kay Rakman adi. Ipa mga tugang ang kapengalon tabi kan sa iyang kalag. Ang sabi digdi ni amigong Al Vernon, correct nga amigo, pangtukod yan. Puntal. Yan baga na simbahan? Tama ba? Yan baga na simbahan yan sa Albay Cathedral? Kadarakula mga tugang kan puntal? Kadarakula kan puntal yan, barat pipabalagbagan sa pinto. Kapun kan puntal. Ika nga niya, ang braso mo, garing niya puntal. Tabi, yan tabi ang kuan, yan ang mga dapat na ilingon. Alright, now, mga tugang, tanganin na masabutan ta, ang mga dapat na gibuhon, tabi, sa satuya, mga tugang na sa diri, di ba? Ngayon na, kita gabos, mga tugang, nagtatagailing kan mga sitwasyon na dapat niya tong maaraman. Hello, good afternoon. Bigo? Yeah, good afternoon. Po, maray na hapon. Hindi yan bagang makatakot sa ama. Iyo. Gabos yan, nagsasakripisyo sa ama. Dahil lamang yung naarap. Iyo baga di. Totoo yan. Ano kayo na naman yung marita dito? Financial baga yan. Nanggad. Oo. Ang birthday baga kaano, kita. Okay. Una mo, lay-lay ito nakaago mo, dahil kang pakiisip. Nanggad migo. Kaya Rakman? Kaya pag una, okay lang kita, pero Iyo baga. Dipisilon baga migo. Sa totoo lang migo, dipisilon bagang maging ama ade. iyo ta. Madaling maging ama, mahirap maging ama. Madaling maging ama, pero mapagalon maging ama. Totoo, tanay mo sana mag-provide kidit, problema mo na yan. Iyo baga. Willing ka, pero hindi ka tao. Nag-sakripisyo ka, hindi na nailing. Exactly. Araw sa'yo, nagkumpara sakripisyo. Okay. Oo, tamaging, basta yun, ha? Yeah, yun na yan. Pagalo. Okay, sige migo, salamat. Pero ang mga bagay na iyan, mga tugang nagpupunan sa pagkamuot. Sa nagpuni iyan tabi, mga tugang, minapunan sa pigapod na pagkamuot. Ni dangugan nindo ini ha. May pinadala sa kuya si Father John Barquez na dapat niya itong pagnilay-nilayan ngayon tabing pagkahapon. Tungkol, mga tugang sa abiso, ninsaro mga tugang na, ninsaro mga tugang na, ninsaro tabi, ninsaro mga tugang na gurang, advice sa iyang aki, madali lay, mali yata ito. Di mo nakita sa pagkam, sandali. Alam ko na, mali yata. Madali lang po ta. Di mo nakita sa sarang. May pinadras ako si Father John Barquez. Alam ko na, ito. Before you fall in love, you must follow these important rules. Daw ganin do ini. Advice mga tugang kisarong lulo sa sayang aki na daraga. Advice yung sarong lulo sa saya tabing na daraga before mga tugang you fall in love. Sabi, before ngaya you fall in love, you must follow 5 rules. Magayonon ining pagnilay-nilayan tango niya na hapon. Ini mga tugang pinareward sa ko ni Father John Barquez. Sabi digdi, first, don't move too fast. Take your time. Pagabot na ang mga tugang sa pagkamot, dapat databi, di kita nagiging makaskas. Kamong mga nagdadangog mo niya ng mga daraga, soltero, teenager, pagabot mga tugang sa pagkamuot, dapat dai mga tugang kita maging makaskas. Take your time, di ba? Take your time. Tas sabi, ang pagkamuot ngaya na iyan,
Ang pagkamot nga tabi, ay nangani tuloy, nawara lugod. Nawara lugod. Ang pagkamot nga tabi, dayang pigidali. Nawara lugod, ay nako, madali sana. Ang pagkamot nga tabi, dayan pigihidali. Ang pagkamot nga kusang nag-aabot. Kung may nahiling ka na sa imong namumutan, bigla mo sa na mga tugang na kanyan, bibigla mo sa na yan na niyo, mapagayon mga tugang na pagnilay nila. Dago ganin doon ito, padangog ko sa endo. Tapos saro-saroon ta daw. Peace, not stress. English o garing ini. Pero, dakon man kamong nagagasabot ki is English, di ba? Dakon na ta. Nawara. Nata man ta nawara ini. Ipadangog ko sa endo. Tapos, saro-saroon ta daw. Dago ganin do ki mara ini. Dago ganin do. Halin ni kay Father John Barquez. Pinrowards ako. Bakit? Bakit ito? Ay, naku. Mapagalon, ini man na sinabi. Naku na. Bata ng... lima pala ni 5 rules. Before you fall in love, you must follow mga tugang the rules. Naku na. Di ko na tabi ki 5 rules na tinao, mga tugang an lolo, mga tugang sa iyang aki na My child, sa sayang makuapo ito. in love, you must follow 5 rules. 5 rules. First, don't move too fast. Take Yan. your time. Real love grows slowly, Yan. not in a rush. Yan. Okay, I won't hurry. Second, Alright. Second, ang pagkamot na mga tugang, nagtatalubo iyan. Di dapat kitang naghihidali. Kita hihiridali ta. Ilinga. Pakalipas kinagkaberang bulan, nagbulagan. Pakalipas kinagkaperang bulan, sumabay, nagluha-luha. Nano ka nga yabi? Delayed nga niya ako ma. Saka, second, don't just listen to what he says. Watch what he does. Kamud kita da ang mga babayi, kamud ang mga babayi buda ang mga lalaki. Di da tabi kamo magdangog kung ano sa iyang pigtataram. Hilingon mo da kung ano da ang pigsasabi. Second. don't just listen to what he says. Watch what he does. See? Actions always tell the truth. Yan. So I should trust actions more. See? Kung di ka na ma-in love, hilingon mo da tabi ang sa iyang hero, bakoan sa iyang pinagtataram. Because action speaks louder than word. Naintindihan? Tama? Tama tabi, Your Honor? Tama tabi? Tama tabi? Di na dapat iyan naghidali. Sabi kang texter, latoson ko man ini mana. Anong pa? Ang hapot man kayo ni objection nga, Your Honor. Stoy, pinuruan man sila sa kuya nga ni. Ini mana. Latoson ko man ini. Your Honor, objection overruled. Ito, sunod. Trust actions more than words. Yeah. Exactly. Yeah. Next. Third, if you feel worried or unhappy most of the time, that's a clear red flag. Love should give peace, not stress. Yeah. That makes sense. Fourth, don't try to pretend. Just be real. If he truly loves you, he will stay for who you are. I will stay myself. Good. Fifth, never ignore your self-respect. The moment you lose your value for someone, you lose yourself. Grandpa, these rules feel strong. Because love is powerful. Yeah. And your heart is precious. Thank you. I will remember every word. My child, before you fall in love, See, you must follow nakamo ito yun. Ang pagkamot da mga tugang, mga kapingki, bako stressful. Pag ika na in love, dapat dahil nagdadaki stress sa buhay mo, as in sa buhay niya, love, mga tugang should give peace to you. Ang pagkamot da, nagdadara mga tugang nin katuninungan sa buhay. Bako nagdadara nin stress sa buhay nin tao. Kung ang namumuot sa imo o namumuotan mo, nagaparadarang stress sa imo, that is not love. Dapat ang pagkamot, nagdadara mga tugang nin peace, katuninungan. Yan, di ba? O ang pangultimo. Tas sabi kang lulo duman sa akin niyang babayi, do not ngaya lose your values. Di ba?
Pag sinabing values, mga tugang, it pertains to sometimes the virginity of a woman. Tama. Bakong garuyo, or any values, mga tugang na nakapagpapakaray kan sa imong dignidad. Ngunya na panahon inda, dakulong pa man kaiyan. Pero dapat natabi, atamanon an sa imong pagkatawan sa tuyang pagkababayi, sa imong pagkababayi, di mo na pagtawanan sa boyfriend mo. Ay, kung ako ang babae, Junior. Kung ako ang babae, Junior, ay, pirmi ako naka-short. Kung ako babae, daraga, magsa... ay, marawat kan ugali. Masala nga yan, oy. Pero seriously, never lose values. Pag nawara na ang values na ang kambuhay mo, mga tugang, you will lose self-respect. Mawarang ka ng respeto sa sisay man, as ka, kung makakuha ka man ng ibang lalaki sa buhay mo, mga tugang, pwede na tabi na mawaran rin siya ng respeto sa imo, may naindot ng nagharok sa bubon. Bata yan baga, di mo naman masulit kayo dyan, Junyo. May huminarok na sa bubon, makuha mo pa man yan. Tama? Yan tabi, mga tugang, ang 5 mga bagay-bagay da tabi na before you fall in love, gitang mga lalaki, asin mga babayi, arog kan dapat an sa tuya. Kundi kitang may mga agom na, mabawi mo pa man yan. Nakinasal kita sa simbahan, ang sabi, ang pagkamuot ngayon, ang sa tuyang pagkamuot ngayon, till death do us part. Di ba? Di naman mabawi yan. Kaya mga tugang, mas maray tabi na arog kaan ang sa tuyang ilingon. Sa dirihon, asin man tiniron, mga tugang na maugma, ang sa tuya tabing sa diri, nga nindade kita kiya problema. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver, wag ignulin ang karusugan ng atay. Dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins na may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Kadagdagang nutrisyon para sa mas marhay na proteksyon. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector, sustansyang nagbibigay proteksyon sa liver injury. Nakakapreventar mga tugang nindanyo sa tuyang atay. Siring man, nakakatabang para sa liwat na pag-regenerate kan sa tuyang na-damage na atay na pwedeng magbalik giraray sa tuya tabing oral daw asin makusog na buhay. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang iba pang istorya sa Pinky On mo. Tontod mga tugang mananaw, tabi kita kilod. Makalipas lang kan mga patalastas. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Presyo sa mga Bicolano, ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taonin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in Business Loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated.
We care, we serve, we deliver. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako.
Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga! Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hoy, bigyan mo, baby, bigyan! Oy, mga fans, papusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan, mas magayon kung may
sige, balik kita mga tugang digdi po sa programa sa DCGB. Sandali lang. Balik po kita digdi sa tuya na programa sa DCGB. Yan. Okay. Sige. Ano nang yan oy? Ayo, yung manggiraray. Wala man. O di, bueno na. Ligyan na muna kita sa iba pa niya itong mga informasyon. May kinaraman tabi sa dami ng kung anong sakit na kumakalat. Mga tugang, influenza, sipon, ubo at iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit na dulot ng atay. Tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver, bagpabayaan ng kalusugan ng atay? Proper diet, exercise, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ang ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro, ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Wala ka nang hahanapin pa sa Liver Aid Pro. Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta healthy lifestyle. Sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, sige. Sandali. Picture mo, baby, picture! Oy mga fans, papusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni Intawa. Programong pamponsuelo sa hapon. May health tips asin tataramon. Oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby ni Bibi Henry. Pink yun mo baby, pink yun dahil iba kundi radyo DCGB. Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink Henry. Pink yun mo baby, pink yun baby, dahil iba kundi radyo DCGB. Oh yeah. Sige, mga tugang, balik kita sa programa. Origin na muna kita sa tuyang mahiwagang tanog. Ang sa tuya tabing katudegon yan, mga tugang tungkol mga tugang sa merienda. Yan, sige daw. 100 pesos, mga tugang sa makakahula magkakataon ng 5 pangaran na sa tuyang hagadon susug sa kategorya. Okay? 100 pesos. 0969-088-5548 0966-203-0034. Sige daw. Sige daw tabi. Sige daw. Paita daw nindo yan. Mga tugang. Ayan. Hello? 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 Hello, Migo? Hello? Hello, Migo? Limang merinda. Ready ka na? Alat mo na. Tapos 15 seconds yan, iyo. 15 seconds, ha? 5 klaseng merienda na masiram, amigo, pag malipot ang panahon. Go. Sinapot. Malipot? Malipot. Aha. Kalingking.
Maguya. Mm. Sila. Tapos, Ano migo? Ora. Bye-bye. Bye-bye. At merienda pag malipot. Masarap, di ba? Baka yun may mga merindalan pag malipot, Junior. Iba ka? Ito. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Merienda na masiram. Ready ka na po? Iya po. Okay. Merienda o merendala nagibo sa balingoy. Go. Pinakro. Pinakro. Linupak. Linupak. Ay! Bye-bye! Saka maga. Linupak, pinakro yun. Tumbok na kuta junior. Di ba? Ano pa? Ginatan. Yan, the best. Tumbok na ko. Tapos sinaplasan ng balingoy. Okay na. Di ba? Okay. Hello? Hello, Pading. Madi. Good afternoon. Matry ka? Merienda na gibo sa maluto. Go. Gibo sa sinar. Ano? Alat mo, tabi, alat mo na. Baka rin naman ang fight mo, Madi. Ano na? Merienda sa maluto. Merienda sa maluto. Bahaw. Ano pa? Bahaw baga, merindalan. Sinanlag. Sa laulong manan. Hindi, magkimerindalo na argo na ako na may sinanlag. Hindi baga, Madi. Goto. Maluto baga. Rice. Say mana sana. May napagisuhay, Madi. Nakikisuhay na naman ang guro. Sige, iba. Sige. Okay. Ala, tawan tagang sa. Ito. 5 merienda nagibo sa Batag. Go. Pinakro. Baduya. Ano pa? Hulog-hulog. Hulog-hulog. Ano pa? Wala na. Dinamot. Pwede. Ano pa? Pati man sana latos-unta ka dyan, ha? Kasi mapagay itong turon. Turon nga ni. Dahil man nakaantos. Gracious. Sige, pakisuhay. Bye-bye. Bye-bye. Nakikisuhay na naman na. Kung bako sa nagurang iwalon ko ini. Diba? Ano na? Wala na pala. Alas 4 na pala junior eh. Maparo na kita? Saga naman. Talas 4 na. Saga naman po. Alas 4 na eh. Saga naman. Okay. Saga naman. Sige lugod, pagbigyan ko itong sarong color ta. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Good afternoon po. Ready ka na? Opo. Masiram na merindalan na pwedeng siraanin tuyo. Go. Busy. Alat. Ako sunod dyan. Madali lang. Ulitan ko na po. Iba. Okay na? Ready ka na? Merindalan. Nagibo sa kamote. Go. Barbecue. Kamote kyo. Tama. Ano? Ginatan. Pwede. Ano? Iulukan sa buhay niya. Bye-bye. Awinda. At kaskasan ba ya? Okay na? Alas 4 na junior. Saga naman po. Mga tugang salamat kasi rin pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. Ini po ang Pinky on mo baby. Kay Basi Henry mabuhay.
Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi